Hello mga Yinyens, mga Yens, andito kami dito sa may Pampanga, no? I-vlog ko naman yan yung pag-install naman ng kurtina dito. Yens, tara, samahan niyo ako. Yens, dito tayo sa isang kwarto dito. Natin ito, dito, yung pag-install naman ng kurtina dito. Ito mga Yens, so yung install namin ng kurtina. And mga Yens, ito mga Yens, yung may mga kapal, tas may manipis sa ilalim. Ayan mga Yens. Ayan, dito yung tas may dito sa isang kwarto naman. Punta tayo doon. Ito naman yan, so ito naman yung sa isang kwarto naman. Yung install namin dito. Ayan mga Yens, so ayan. Ayan mga Yens. Ayan mga Yens, yung install namin dito sa may Pampanga. Ano to dito, Des? Yung Pampanga, Angeles to? Angeles City, Pampanga. Dito sa, dito kami nag-install. Ayan, sa Angeles City, Pampanga. May Yens. May baba, dito. Ayan, may Yens, dito. Ayan. May Yens. Yes, no, sa may Angeles City, Pampanga, no? Curtain installation. Dito kami nag-install. Okay mga Yinyens, no? Salamat sa panonood. God bless you, more power. Keep you. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye-bye mga Yinyens.